ko talaga makuha yung mga bata. Kasi mapabayaan niya dyan, naglalasing siya, mapapabayaan bata. Ayoko, Danilo. Iniwas ko na yan. Wala lang sa anak ko. Ahiramin niya sa akin yung bata para isang linggo. Gusto ko talaga madam makita yung dalawang bata. Eto mga kaaksyon, mula sa Legazpi City, dating magpartner, nagkahiwalay dahil umano sa pagiging lasanggero ni Mister. Hangin-ingay ngayon ni Mrs. ay makuha ang kustodiya ng kanilang dalawang anak na ngayon ay nasa poder pa rin ng kanyang dating mister. Para sa reklamong ito, makakasama natin si Nanay Lourdes, ang ina ni Melody Velasco, dahil sa kasalukuyang nasa ospital si Melody matapos itong manganak sa kanyang bunso. Kasi madam, nauna niya, nakita ko sila, hindi na siya umuwi sa bahay. Pinapabayaan niya yung mga anak niya. Minsan madam, kumupunta ako doon, tinitingnan ko yung mga anak ko, ay mga apo ko. Walang makakain, kaya pinauwi ko sa bahay. Pag ilang buwan, hindi na siya umuwi, dala na yung madamit sa kanila. Napapansin nyo na po na talagang ilang araw din na hindi umuwi itong si Danilo sa bahay nila. Opo madam. Tapos nakikita nyo po na nagugutom po yung mga apo po ninyo. Tinitingnan kong madam ang mga pagkain nila, wala talaga silang pagkain, kaya kinuha ko talaga madam sila mag-ina. Minsan madam, nag-iilalasing pa yan, dadating doon. Kaya kinukuha ko yun. So napuno po itong anak po ninyong si Melody. Naghanap siya madam ng trabaho. Naghanap ng trabaho. Naglabada siya madam. So naghanap ng trabaho itong si Melody, pero hindi niya pa iniwan totally itong si Hindi madam. Danilo. Pero madam, hindi na umuwi sa bahay yung mga mag-ina. Ayoko nang pauwiin kasi wala naman makakain. Okay, mga ilang buwan din po yun nangyari na nasa poder po ninyo yung Siguro anak po madam, ninyo. isang buwan may kalahati lang. Sa panahon na nasa inyo po yung mag-iina, naaruga po ninyo ng maayos. Kasi madam, napapakain ko. Kahit hindi ako kakain madam, yung mga apo ko lang. May mga panahon din po ba na nakikita niyo po yung anak po ninyo na talagang nahihirapan dahil mag-isa niyang kinakayod yung kanyang mga anak? Nahirapan madam sila kasi kinukuha ko yung mga kapatid niya kasi may mga trabaho naman. Kumusta naman po itong si Danilo? May balita po kayo sa kanya? Bumupunta ho siya doon. Minsan lasing siya, may dala siyang biskwit. Ganyan lang ang dala niya, mga biskwit ng bata. Sa tingin po ninyo, mumurahin lang yung mga binibitbit ng tatay. Mumurahin lang talaga. Pumupunta itong si Danilo sa bahay ninyo, hindi para ipakita yung kanyang responsibilidad or para ano pa man, kundi magdala lang ng biscuit at blasing pa. Oo, madam. Hinahanap niya yung mga anak niya. Siyempre, binibigay ko na, binapakita ko sa papa niya. Ang problema lang, pagka tingin niya, madam, aalis siya, wala naman na paalam sa amin. Ilang taon na po yung mga apo nyo? Magsi-7 yata yung madam. 7 years old. Yung isa naman, Magkikinder po, madam. sa tingin nyo po, Nay, may pag-asa pa po ba na magkaayos po yung anak nyo at itong si Danilo? Siguro, madam, hindi na. So bilang isang nanay, bilang nakikita po ninyo yung sitwasyon ng anak po ninyo at yung mga apo nyo, hindi na po magkakayos. Hindi na, madam. Or decision nyo lang po yan, na hindi na talaga Talaga, sila madam, hindi na. magkaayos. Wala naman sa kanyang problema. Parang ginagawa niya sa mga bata, ganyan. So galit po kayo kay Danilo talaga sa mga pinagagawa niya? Opo, madam. Maganda sana, madam, sila. Para ang problema lang sa kanya, minsan uuwi, minsan hindi. Paano pagkain ng mga bata? Minsan nagbibili na lang yung inanay niya na kanin sa tindahan. Makakain lang silang tatlo. Kaya kinuha ko, madam, Eto iyon. po bang anak po ninyo at itong si Danilo ay kasal, Nay? Ay, hindi. Hindi, madam po. Kailan pa na nasa poder na itong dalawa mong apo dito kay Danilo? Siguro, sir, magtatatong buwan na. 3 buwan na. Opo. Pumunta kami, sir, dyan sa Kapitan po. Opo. Nag-usap kami doon. Nasabi pinapakita, sabi ko, ipakita mo yung isang bata. Naghati sila, sir. Naghati sila, dala ko yung panganay. Ngayon, sabi niya, hiramin niya sa akin. Pinahiram ko sa kanya. Hindi na binabalik. Okay. Tapos, pumunta siya sa amin, dala yung bata. Sabi ko, hiramin ko naman. Ayaw niyang pahiram sa akin. Hindi na binabalik niya, sir. Gusto niya sa kanya lahat. Ewan ko lang, sir, bakit ganyan ang ginagawa niya sa amin? Hindi naman kayo pambaya sa mga bata. Sa ngayon ba, ma'am, meron ba itong bagong kinakasama itong si anak niyong si Melody? Igo, sir. Meron na. Opo. Matagal na, ma'am. Hindi ko alam. Iyan, basta nakita ko, ganyan na lang sila, mag-asawa. Pero may nakikita ka, ma'am, meron ng bago itong si Melody. Hindi ko pa sir nakikita na may bago yun. Nauna niyan, yung pagkaguto ng mga bata. Siyempre, naghahanap yata ng trabaho. Nakita yun. So, ibig sabihin, ma'am, aminado ka na sa paghahanap ng trabaho ni Melody, meron siyang nakitang iba. Opo, sir. Pero alam ba to ni Danilo na meron ng iba itong si Melody? Aywan ko lang sir. Hindi yata alam niya. Ilang buwan kayo na nagkahiwalay nitong si Melody? 8 months na lang po, madam. So, eto bang bagong panganak ni Melody na bata ay anak mo?
yung dalawa. Itong bago, ito. hindi sa'yo. Hindi ko naman ginalaw na yan. So, ibig mong sabihin, nung kayo ay nagkahiwalay na wala nang sumunod pang pangyayari or nangyari sa inyo ni Melody. Wala na. So, ilang porsyento ba na sigurado kang hindi mo ito anak? Hindi ko na hanap, hindi ko na nagalaw yan, madam. So, nung nagkahiwalay kayo nitong si Melody, may nabalitaan ka ba na meron na siyang kinakasama? Madam, nahalata ko man, madam, pag mahuli ako o masabli ako ng cellphone, pigarayos ako sa cellphone. Alam ko na yan na mayroon na. May nagsabi na sa akin. Pero wala kang pruweba. Wala pa. Okay. Ngayon, nung meron kang ganong idea or naghihinala ka, anong ginawa mo? Trabaho na lang ako, ma'am. So, pinabayaan mo na lang? Oo, pinabayaan ko na lang po, madam. Hindi naman ako nagpabaya, madam, sa pamilya ko. Kasi araw-araw ako, madam, nagtatrabaho. Pero binabanggit ni nanay na Hindi naman totoo yan, kaya madam. kinuha niya yung mga bata dahil naawa siya sa mga apo mo, sa apo niya, at anak mo nga dahil nagugutom. Hindi, madam, pagka-uwi ko, madam, pag nakikita ko yung anak ko, binibigay ko na sa yung pera, yung sahod. Okay. Kahit na kunti lang. So ngayon, meron kang nanghinala, tapos nagkaroon kayo ng problema, hindi mo ba ipinaglaban yung pagmamahal mo kay Melody? Madam, kasi, madam, parang habang tumatagal, madam, parang ang kanyang ugali, parang may tinatago na sa akin na baka mayroon na. Oh. Hindi ako nagkulang sa pamilya ko, ma'am. Mahal ko ang pamilya ko, ma'am. Yung anak ko. Sila, mahal ko sila. So ikaw, gusto mo pa na mabuo yung pamilya mo? Hindi na, madam. Hindi na mabubuo. Bakit? Ayaw ko. Kasi nakita ko na yung may kasama na. Alam nila yan na ayaw na sa akin. Kasi ang sabi sa akin, magtustinto na lang ako. Okay lang, magtustinto. So tinanggap mo na lang na ayaw na sa'yo ni Melody? Oo, tinanggap ko na. Tustinto na lang ako, madam. Pumupunta na lang ako doon sa kanila. Bibigay ako ng pagkain at saka pera para na lang sa anak ko. Ikaw ba meron ka na ding ibang babae? Wala po, ma'am. Ito bang bago ni Ma'am Melody, isa rin ito sa naging dahilan kung bakit kayo naghiwalay na dalawa? Una pa yan, sinabi sa akin, maglayas na dito. Isama mo na yung dalawangan. Lagi na lang siya nagsisilpon. Parang ang ulo niya parang sumasakit kasi nakita niya yung dalawang anak. Pag hiyawakan siya, pinapalis niya yung dalawang anak. Sinasabihan ko siya, huwag mo nang ganyanin ang anak mo. Ako na lang ang nag-aawa sa anak ko. Ano naramdaman mo, kuya, nung nakita mo na yung asawa mo ay dadalang tao, buntis na sa ibang lalaki? Masakit sa akin, pero okay lang sa akin kung maghahanap siya ng iba. Ang gusto ng anak niya, ito nga si Melody, ay makuha yung kustudiya ng kanyang dalawang anak sa poder mo. Kasi Sir Danilo, sa batas natin, dalawang minor de edad dapat nasa puder ito ng kanilang ina. Papayag ka ba na makipagkasundo kay Melody na para sa ikabubuti ng inyong anak, huwag mong ipagdadamot itong mga bata sa lola at sa nanay niya? Okay lang sa akin na dadalaw ko yung dalawa kasi nalaman ko yung nagsabi sa akin na huwag mo na pa dadalawin dito ang dalawang mong anak. Ang sabi sa akin ng katabi niyang bahay kasi baka makita na naman ng nanay niyan. Hindi ko na pinakita doon ng dalawa kong Kumusta anak. po itong dalawang anak na nasa inyo po? Naalagaan niyo po ng maayos, na ibibigay niyo po yung pangangailangan. Nay, ayaw daw niya na ibigay po sa inyo. Mahal ko po yung dalawa kong gusto ko makatapos yun, ma'am. Opo. Ano yung trabaho mo, Tay? Kahit na trabador lang ako, kargador. Pagka tatrabaho ko, sir, nag-alaga yung lola, yung nanay ko, yung dalawa kong kapatid. Madam, gusto ko talaga makuha yung mga bata. Kasi, baka mapabayaan niya dyan, naglalasing siya, mapapabayaan bata. Ayaw ko, Danilo. Gusto ko talaga makukuha. Pambihira na mo. lang po ako nang umiinom, ma'am. Iniwas ko na yan. Nakapun- Para na lang sa anak ko. Pumupunta nga, madam, doon, nagwawalis ako ng, sa tinampo, madam, nagwawalis ako, lasing na lasing siya. Gusto akong kausapin. Gabi. So ikaw po yung may kagustuhan talaga na kunin yung dalawang apo ninyo at kayo po ang mag-aalaga. Ako talaga, madam, Hindi mag-aalaga. po yung si Melody. Hindi. Sa akin talaga, madam, may kasama ako sa bahay. Yung nagkausap na kami sa barangay, nag-okay. Yung pinablatter ako doon, nasa akin na yung dalawa, sabi sa akin, sa sarong simana, siya, sa sarong simana So ibig ako. sabihin, etong bata ay isang linggo sa lola,
Isang linggo naman sa inyo. akin. Tinago ni Melody yung dalawa kong anak kasi yung para sa akin na yung ako na yung alaga. Kumbaga 1 week sa'yo na, sir, hindi niya binigay. Nung dapat na sa schedule na sa'yo, ay hindi na yun nagawa or hindi na nasunod. Oo, tinago daw. Sa pagkakala mo po, tatay, bilang ikaw yung ama, ano po ang karapatan ng isang ama sa kanyang mga anak? Sa akin ko, sobrang pagpadaba ko. Tapos, yung sa maling mga nailing ka mga aki ko, dahil pili pag-ibuhon, karapatan ko sa mga aki ko, na magdakula, mabuhay ko mga aki ko, pag mapadakula So, ko. yan, pinagdadamot po ni Danilo Umano kay Melody na makita at maalagaan ang kanilang minor de edad na mga anak. Ano po yung maaring mangyari po dito at sino po yung mas may karapatan po dito po sa dalawang bata? Pareho naman po sila may karapatan sa mga bata. Kasi po, pareho po silang magulang. Mga magulang po, ang mga anak ng mga magulang na hindi po tapos, pwede po sa nanay po. Pero kung may mga reason din po na, for example, yan na abuso o ano sa, pakanapan po yan ang ano. Okay. Kung po yung nanay person po yung tatay, pwede po. Apo. Pero ano ang pinaka-concern dito, ma'am? Kukunin po ba yung custody ng biological mother sa tatay? Para po ano natin, kukunin po ng nanay yung custody ng dalawang anak sa tatay. Yun po ba ang gusto ng conception? Nabanggit nyo po, since sila po ay hindi kasal, so ang biological rights po ay mapupunta dapat sa nanay. Kaya lang, since sila po ay merong arrangement sa barangay na maghihiraman po sila every other week, so yun po sana yung naging pag-uusap nila, kaya lang meron pong naging problema. Ngayon po, eto pong nanay ay meron na pong bagong kinakasama, meron na din pong bagong anak, kaya po ngayon, ang nirarason po ng tatay, akin na yung dalawang bata since ikaw ay meron ng ibang pamilya. Decision po ng biological. Kasi po ma'am, Okay. para po ma'am, ayun po lang po ma'am, para po maklear na lang po, siguro mag-studio po kami nun ng dialogue sa mga magulang po ng mga bata. Kapag natin namin po sila. Kasi ang importante po yung nanay po. Apo. Talagang husband. Hindi po yung hindi po ng nanay. Kasi dapat mag-decision po yung biological parent. Tama po ba na yung lola na lang yung mag-alaga in her absence po? Well, ang tanong po ba, ma'am, yun po ba decision ng biological mother? Kasi hindi pa namin po siya nakakausap. So, Ma'am Julie, kung ano po yung desisyon ng nanay, sa binabanggit po ninyo, kung ano po yung magiging desisyon, yun po dapat. Pero kung mapag-usapan po nila, dahil ang pinag-uusapan natin dito ay yung welfare ng mga bata, kung mapag-usapan nila, parehas pa din nung napag-usapan nila before, na magpalit-palit na lang every week, better. Opo, kasi ma'am, hindi daw natin po pareho silang at yun lang, may mga gusto po silang mangyari. Kasi po, dapat po, manaid yung best interest ng bata over po sa mga gusto ng mga magulang. Pwede lang po natin talaga yung mag-decision po nila pareho para sa ikabubuti ng mga anak ko, di ba? Opo. Opo, malinaw po. So, okay lang po ba, Ma'am Julie, na ipagharap po natin ito pong mag-asawa, kasama po itong si Lola sa inyo pong tanggapan para once and for all, magkasundo po sila kung ano po yung dapat na tratamento dito po sa problemang ito patungkol po sa kanilang mga bata? Opo, ma'am, pero po dapat po, present yung biological mother, hindi lang po si Lola po ang dapat nandito. Ayun. Dapat po, nandito po yung biological mother. Ayun. So, ang pinaka-importanting mag-usap yung dating mag-asawa o ito pong mga magulang. Opo, yung parents po. So, labas po dito yung desisyon ng lola. Opo, ano na naman natin, yung decision po ng Lola, ito kakay muna natin, hindi natin po yung pinakaliwala. Kasi po, kailangan po natin pulin muna yung mga plano at desisyon ng mga magulang muna po ng bata. Lola, napakinggan nyo po na dapat mag-usap po muna yung mga magulang. Ano po yung gustong sabihin nyo po kay Danilo? Pahiramin niya sa akin yung bata para isang linggo. Gusto ko talaga madam makita yung dalawang bata. Ayun.